Nasa Canada na ako, mga kababayan. Ano nga ba ang iniisip ng mga kamag-anak ko? Kakilala, kaibigan. Mayaman na ako. Malaki ang sinasahod ko dito. Pero hindi nila naisip, saan nga ba aabot ang minimum na sahod ng isang empleyado o isang pangkaraniwang worker dito sa Canada? Pag-uusapan natin yan sa video na ito, mga kababayan. Nung nandito na tayo sa Canada, mga kababayan, marami ang nagsasabi, ang yabang mo na, hindi ka na namamansin. Bakit ang liit ng pinapadala mo? Kulang naman yung padala mo. Dagdagan mo. Yan ang kalimitang naririnig natin sa ating mga kamag-anak, sa ating kapamilya, mga kaibigan at kakilala. Hindi rin naiiwasan na may mga nangungutang sa atin na kapag hindi mo napagbigyan, ay sasama pa ang loob sa'yo. Bakit nga ba tayo nagpunta dito sa Canada, mga kababayan? Ako, dati rin akong ex-abroad. Nanggaling ako sa Saudi, Abu Dhabi, at Dubai. Nagal-tagal na rin ang pag-abroad ko, mga kababayan. Naghahangad din tayo ng mas malaking sahod kumpara doon sa mga nauna nating sahod, sa mga naunang pinuntahan nating bansa, mga kababayan, hindi ho ba? Kaya nga po ako, isa rin po ako sa naghangad na makapunta dito sa Canada, mga kababayan. Ginawa ko tong video na to, mga kababayan, upang maging gabay sa ating mga kapamilya, kamag-anak at mga kaibigan at mga kakilala sa Pilipinas, na hindi porket tayo ay nandito sa Canada ay mayaman tayo, marami na tayong pera. Ipaliliwanag ko sa inyo ng detalyado kung saan nga ba aabot ang minimum na sinasahod ng isang worker na katulad ko dito sa Canada. Hindi po katulad sa ibang bansa na karaniwang pinagtatrabuhan ng ating mga kapwa OFW na buwanan ng sahod. Dito po sa Canada ay per oras po ang babayaran sa iyo. Per oras po ang sasahurin mo. Ang sahod po na isang minimum wage earner dito sa Canada ay $14.25. Canadian dollar po yan, mga kababayan, hindi po yan US dollar. Isang dinig, mga kababayan, parang malaki. Okay na. Sakto na sa akin ang sahod na yan. Per oras po ang binabayaran dito sa Canada. Saan ba aabot ang $14.25 masasahurin ng isang pangkaraniwang empleyado o isang pangkaraniwang OFW dito sa Canada? 14.25 i-multiply mo sa 8. $114 ang sasahurin mo sa isang araw, mga kababayan. Yung 114 na sinahod mo sa isang araw, i-multiply mo sa 22 working days dito sa Canada. Sasahod ko ng 2,508 Canadian dollar, mga kababayan. Yung sahod mo sa isang buwan, i-multiply mo sa 37. Yung 37, iyon yung exchange rate ngayon. 2,508 ang sasahurin mo sa isang buwan. I-multiply mo yan sa 37. Depende pa yan sa exchange rate. 37 ang exchange rate ngayon. Minsan tataas, minsan babago, minsan bababa. Sasahod ka ng 92,796 pesos na po yan. Ang laki, di ba? Kung iisipin ng iba, napakalaki na ng sahod na yan sa isang pangkaraniwang empleyado, sa isang pangkaraniwang worker dito sa Canada. Ngayon, mag-iisip yung mga kapamilya natin, mga kamag-anak, mga kaibigan at kakilala. O, ang laki pala ng sinasahod mo sa Canada sa loob ng isang buwan. Sasahod ka ng kulang 100,000. Almost 100,000 a month. Pero bakit 10,000 lang, 15,000 lang ang naipapadala mo sa iyong pamilya, sa iyong mga kamag-anak. Ito po yan mga kababayan. Wala pa po dyan yung mga deduction. Ibabawas pa natin yung mga deduction na yan dito sa Canada. Unang-una, ang federal tax. Ang tax dito sa Canada, ang binabayaran ko $600 a month. I-multiply mo yan sa 37 na palitan. 22,200 ang kinakaltas sa akin sa tax pa lang mga kababayan. Ang kaltas ko dito sa bahay, 250 ang binabayaran ko. I-multiply mo yan sa 37. 9,250 ang babayaran ko sa isang buwan dito sa Canada. Ang budget ko sa pagkain, $300 sa isang buwan. Medyo malakas pa nga akong kumain, kaya dapat magda-diet na ako. I-multiply mo yan sa 37. 11,100 pesos ang nagagastos ko sa isang buwan sa pagkain ko pa lang mga kababayan. Sobrang mahal ng pagkain dito mga kababayan. Alam yan ng mga kapwa ko OFW dito sa Canada. Sobrang mahal ng pagkain. Nagbabayad din ako ng $56 sa aking SIM card dito sa Canada. I-multiply mo yung 56 sa 37, 2,072 pesos ang binabayaran ko sa SIM card. Bakit ako nagbabayad ng SIM card? Buwan-buwan. Kasi po, dito sa Canada, lahat po ng SIM card ay nakapangalan sa'yo, nakarehistro sa'yo. Yung SIM card po na nabibilin mo sa tindahan o sa mall, meron na po yung pre-call, pre-text, unlimited pre-call, unlimited pre-text dito within Canada lang. At meron po siyang data. Depende po kung gaano kalaking data ang i-acquire mo para sa iyong SIM card. So ang sa akin, 9 gig ang ginagamit ko, ang binabayaran ko, ang katumbas na babayaran ko doon ay $56. Wala pong libre dito sa Canada mga kababayan. Gusto ko lang ipaalam sa lahat ng mga kababayan natin, kapamilya, kaibigan, kakilala. Lahat po dito sa Canada ay binabayaran naming mga OFW. Bahay, pagkain, tax, lahat po. Ulitin ko, wala pong libre. Sobrang mahal ng gastusin dito sa Canada. Balik tayo sa umpisa kanina mga kababayan. Ang sinasahod ng isang minimum wage earner na OFW dito sa Canada ay 92,796 pesos. Ikaltas natin ang binabayaran na nating tax na 22,200. Ikaltas din natin ang binabayad natin sa bahay na 9,250. Ikaltas din natin yung budget natin sa pagkain na 11,100. Ikaltas din natin yung bayad natin sa SIM card, 2,072. Magkano lang natira? Ang natira po ay 48,174 pesos. Yun po ang natira. Yung binabayaran nga po pala sa bahay, depende pa yan kung ang inuupahan mo ay apartment, malaking kwarto, ilan na ang kwarto, depende pa po yan. Doon didepende kung magkano ang babayaran mo. Ang sa amin, kumpanya namin ang naghanap ng bahay para sa amin at yung kumpanya na lang din ang nagkakaltas sa sahod sa amin. Kaya medyo mababa kung ikukumpara sa iba mga kababayan. So 48,174. Ang sinasahod ng isang empleyado, ng isang pangkaraniwang OFW dito sa Canada. Nakakalimutan ko pa. Paano na lang kung may kotse ka? Babayaran mo buwan-buwan yung kotse mo. Yung kotse mo, may insurance pa yun. Babayaran mo po rin buwan-buwan yan. Nakakalimutan ko rin isama yung health card, insurance card. Ibabawas pa yan doon sa sasahurin mo. Magkano na lang po ang total na matitira sa sahod ng isang minimum na worker dito sa Canada? Hindi pa kasama dyan yung kahit papano mamamasyal ka, pupunta ka sa mga ibang lugar. Bibili ka ng mga damit, pantalon, sapatos, gadget. Lalong-lalo na ngayon na winter dito sa Canada. Kailangan mong bumili ng makakapal na jacket. Sobrang mahal po ng mga winter jacket dito sa Canada. Hindi naman pwedeng hindi kami bibili. Hindi rin kami nakalabas ng bahay. Hindi rin kami nakapagtrabaho kung hindi kami bibili. So lahat-lahat po iyon ay kinakaltas natin sa ating total salary sa isang buwan na 92,000. More or less 100,000. Mahigit po sa kalahati ang nawawala sa sinasahod namin. Nais ko lang ipahatid sa ating mga kapamilya sa Pilipinas, mga kaibigan at mga kakilala na hindi po porket nandito kami sa Canada ay marami na po kaming pera, mayaman na po kami. Kung hindi man po namin napagbibigyan minsan ang inyong mga hiling, ang inyong mga gusto, ay sana po ay mawaan yung lahat. Bilang isang OFW dito sa Canada, panawagan po namin sa lahat ng ating mga kamag-anak, kapamilya na naiwan natin sa Pilipinas. Hindi ko naman po sinasabi na masyado kayong maghigpit ng inyong mga sinturon. Sapagkat dito rin po sa Canada ay pinipilit din po namin magtipid. Kumakain din po kami ng sardinas. Kumakain din po kami ng pancit canton. Madalas itlog na lang ang ulam namin. Para lang makatipid, maibigay, matugunan ang inyong mga hiling, ang inyong mga gusto. Sana naman po, yung pera na pinapadala sa inyo ng mga OFW dito sa Canada, sana naman po ay pag-ingatin ninyo, ilaan nyo sa tamang gastusin. Hindi yung gastos lang po ng gastos. Na ang iniisip natin, hindi baling gumastos tayo ng malaki sa Pilipinas. Meron naman tayong inaasahan na magpapadala na naman sa atin ng ating kamag-anak dito sa Canada. Mahirap po ang buhay ng isang OFW. Nandito po kami sa ibang bansa para sa mga mahal natin sa buhay. Hindi po kami nagpunta rito para sa pansarili lang namin. Kaya po kami nandito ay para sa aming mga kapamilya at mga anak. At sana sa mga bata na may mga magulang sa ibang bansa, hindi man dito sa Canada, mag-aral kayong mabuti. Sundin nyo lang ang mga mas nakatatanda sa inyo. Kung saan man kayo nakatira, sa lolo o lola nyo. Maging masunurin kayo. Iyon lang po ay sobrang kaligayahan na po ang naibigay nyo sa inyong mga magulang sa abroad. Mga bata, magpakabait sana kayo. Hindi porkit wala ang mga magulang nyo, porkit nasa abroad, ay hayahay ang buhay. Nagtatapos din po ang buhay ng isang OFW sa ibang bansa. Uuwi at uuwi din po yan. Papaano na lang kung ang mga magulang nyo ay walang naipon sa ibang bansa? Pag-uwi, back to zero na naman kayo. Kaya sana konting ipon, konting tipid. Magtiyaga at magtiis lang, makakaraos din tayong lahat. So ayun na, pinaliwanag ko na kung saan nga ba aabot itong sinasahod namin na to dito sa Canada. Sa mga bago pa lang po sa aking channel, ako nga po pala si Leon Zhey. Huwag niyong kalimutan mag-iwan ng like. I-share po natin itong video na to para mapanood ng ating mga kamag-anak o ng ating mga kapamilya sa abroad, ating mga kapamilya sa Pilipinas. Huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe dito sa aking channel. Andito lang po yan, pindutin niyo po yung subscribe button. At huwag niyo rin po sanang kalimutan, pindutin niyo po ang notification bell para sa mga susunod nating video ay maging updated ka. Muli po, paalam. Mag-ingat po tayong lahat.